Okay guys, nandito pala tayo sa store dito sa Daraga Albay. So, mag-unbox pala tayo ng naka-unbox na pala yung casing natin na robots. Yan. So, kulay itim siya guys, kulay itim siya. So, yung kanyang model, yung yan, yung K88, yung MMA. Yan. So dahil naka-unbox na natin, tanggalin na lang natin yung plastic. Yan. So kulay itim siya. So bali ang gagawin pala natin, itatry natin yung kanyang LED light. Testing natin. Lalagyan natin ng power supply. So yung kanyang yan yung kanyang itsura. Robot na robot talaga siya. So yung kanyang sticker sa LED acrylic computer computer sign yung kanyang layout. Yan ito yung kanyang likod. Yan yung kanyang likod. So yun ito na nga guys, nalagyan natin yung power supply. So ito na yung kanyang quality ng kanyang LED lights saka pan. Yan. So hanip, ang ganda-ganda pala. Wow, ayos guys. So guys, pag gusto nyong mag-avail nito sa Daraga Albay, dito lang kami sa store sa Daraga Albay. Landmark niya ay Kagsawa, sa tabi ng Mayon Hotel. Yan. Ang ganda guys. Yan. So murang malalang to guys, to ngayon, naka-sale to ngayon. 2040 lang to ngayon dito. Naka-sale to ngayon 2040. 2,450 pala to. Ano nga? 2,450. Yan. So yung ginamit natin para supply yung flat wire, yung in play. Yan. Ganda. Yan Yan. Ganda guys. Kung gusto nyo guys mag-avail guys ng ganyang casing guys, dito sa Albay available sa amin. Lang to guys, 5 pieces guys. Meron din puti, sa item. Yan. Alright.